sabi po lang din sir Ronald no malayo pa yung national elections na alam naman natin eh, napaka-vocal ng vice president she really wants to run for the higher office malayo pa yun ni eh. ano bang ano bang importansya ng ganitong mga survey na ipapakita yung uh, ratings nila kung alam naman natin nakikita natin iba naman yung paggalaw ng bawat opisina ng presidente at ng Vice presidente yes pero uh, sa ngayon kasi ah uh, si Vice President lang, yung parang uh, uh, pinoproject yung sarili niya as a presidential contender sa 2028. Mm -hmm. No? Uh, yun ang una. No? Ikalawa, kung magpapatuloy yung ganyang klaseng mga survey, it will become a trend. No? Pag yan ay naging trend, uh, Rika, ibig sabihin, mahirap na yung pigilan bumulusok pababa. Parang kanya na eh, political gravity. Kung ikaw ay bumababa at hindi mo mapipigilan yung pagbaba mo, magpapatuloy yan at baka mas mabilis. Going into after the midterm elections and going into 2028. So yan yung, yan yung problema ni Vice President Sara. Yes, malayo pa, pero kahit malayo pa, ay significant na yung kanyang pagbaba. Nagsimula siya 89-90% eh. Tapos ngayon, siya ay 59%. Significant yun. Kahit sabihin mo na, uy, mataas pa. Mataas pa rin. Hindi lang titignan mo, Ina, ah, Rika at saka Jonathan. Ang titignan mo, yung galaw ng numero. The movement of numbers. At kung yan ay hindi mo mapipigilan, it will become a trend downwards. Uh-uh, pero ako po bilang uh, mamamayang Pilipino na ang concern ko naman ay paano ako tutulungan ng aking gobyerno sa mga pinagdaraanan kong hirap sa buhay, diba ba? Katulad na lang po tignan natin, yung Lenny Robredo, Rodrigo Duterte, ano uh, sila ang nakaupo, napakalayo din naman nilang dalawa pati ratings nila, 'di ba? malayo din po. Ang serbisyo nila magkaiba sa sa isa't isa. Ganoon na naman po nakikita natin ngayon, hiwalay na naman ang opisina ng Vice -president presidente at ng presidente, kanya-kanyang galaw sila, why will it concern me as a regular private citizen? Well, uh, ang habol nga nitong mga ratings na ito ay less para sa mamamayan. Ito ay more para sa kasama sa ratings. Ibig sabihin, nakikita mo yung iyong lakas at kahinaan. Ano yung dapat mong punuan? Diba? Ano yung dapat mong punuan? Halimbawa, self-rated poverty. Mataas 'yung ating self-rated poverty, halos kalahati mm -hmm. ng mga Pilipino, 49%, ang tingin sa sarili nila mahirap. So, ibig sabihin, katulad nung last sona ng presidente. Anong sabi ng presidente? Tayo ang pinakamabilis ang growth rate dito sa ASEAN, dito mm -hmm. sa ating uh, rehiyon. Mm -hmm. Pero hindi nararamdaman ng mga tao. Ibig sabihin, dapat meron kang gawin bilang presidente. Magkaiba, tama, magkaiba yung uh, presidente at saka yung vice dahil nga yung vice president sa ating sistema is just a spare tire. Mm -hmm. no Unless bigyan mo siya ng portfolio. At yun yung nangyari after the election. Binigay sa vice pre president yung pinakamalaking ahensya ng gobyerno, mm -hmm. yung pinakamalaking departamento, mm -hmm. yung DepEd. Mm -hmm. Pero dahil walang nangyari, ay eventually siya ay nagresign, no? Siya ay nagresign. Kaya magkaiba 'yan eh. Lalo na ngayon na wala na siyang portfolio. Wala na siyang uh, cabinet position. So magkaiba talaga yung vice president at saka yung pre yung president. Pero in spite of that, no? In spite of that, ay parang lumalamang na gusto ang presidente over the vice president. Hindi ko sinasabi na walang problema yung presidente. Mm -hmm. Definitely marami no? Halimbawa dito sa sinasabi ko na self-rated poverty, di ba? Yan ay malaking problema. Kaya ang purpose ng survey, ipakita doon sa mga nakaupo yung kanilang kakulangan at ano yung dapat nilang baguhin at their own risk. Ibig sabihin kung wala silang ginawa, hindi hindi nila tinugunan yung mga lumalabas sa survey. Eh, malaki ang kanila magiging problema in the next few years. Apo. At isang tanong lang sa akin na ibig sabihin po pag hindi nila tinugunan 'yan eh parang pwede bang sabihin nagse self destruct sila for 2028. Yes. Ah no? uh, maapektuhan 'yung kanilang chances kung sino man ang kanilang kandidato. Pero uh, even before 2028 makikita mo 'yan sa midterm election. Dahil the midterm election is a plebiscite on the president. The midterm election is a referendum on government. Kaya makikita mo yung pagtingin ng mga tao sa iyong pamamahala, sa iyong gobyerno, sa iyong presidency. Kaya hindi lang yung 2028 ang maapektuhan. Ang palapit na midterm election na halos 6 months na lang, diyan mo masusukat yung iyong success as a president and as a government. Ayun nga po, 'di ba? So eh uh, ito ay uh, para na lang din pala sa kanila. So itong mga ganitong survey ay for them to rate themselves, see what they can do more to improve yung kanilang maibibigay na serbisyo at syempre, yung kanilang magiging political aspiration in the near future. Eh kung makikita naman po pala nila Trust ratings ang isa sa mga tinitignan ng mga tao, di po ba? Kung ikaw isang botante, nakita mo na uh, meron kang manok, di po ba? Nakita mo na yung manok mo pababa ng pababa. Does this still count as a, a voter educating himself pag tinignan niya kung bakit bumababa? Ito ba ay makapagbabago ng kanyang isipan kung uh, ilatag man yung mga dahilan ng pagbaba nito? Well, una ay pwede mo makita bakit bumababa. No? At i-confirm mo, totoo ba 'yon? No, totoo ba 'yon? No, alimawa, yung asta ng Vice President, no? Tingin mo ay na, nabababoy ba yung ating mga institusyon sa kanyang asta? So, nagsisimula kang uh, mag, uh, magkaroon ng circumspection. Nagsisimula kang tignan, ano ba yung yung sariling pagtingin dito, no? Tama ka, Rika. Dahil usually, ay uh, uh, pinapakita ng survey yung pagtingin hindi lang ng iyong sarili kung hindi ng iyong sektor o ng iyong rehiyon, mm -hmm. Yun ang nakalagay sa mga surveys. Pero uh, ikalawa, merong mas mahalaga na factor, uh, Rika, para mm -hmm. sa mga survey na ito. Yung tinatawag na bandwagon effect. Mm -hmm. Ibig sabihin, kung nakita mo, Uy, hindi lang pala ako nag-iisa. Uy, marami pala kami no nakakaapekto yan mm -hmm. na magkaroon ng bandwagon. Ibig sabihin, for lack of a better term, magkahawaan. Mm -hmm. Magkahawaan kayo. At uh, sabi ko nga kanina, kung yung bandwagon effect na yan becomes a trend, naku, may hirapan yung uh, kasama sa survey. Opo oh, uh, Halimbawa, inuulit ko, ay sa lahat ng survey, pababa dramatically yung vice president. Kung hindi niya yan mapipigilan in the next few months, Mahirap na yung pigilan. PR problem pala ito, no? PR uh, PR thing, itong mga survey na nakikita natin. Partly, par mm -hmm. partly Rika, it's a PR problem. Ibig sabihin, strategy mm -hmm. ng iyong kwento. Pero malaking bahagi dito kasi, Rika, katauhan. Mm -hmm. no? Yun yung tinitignan ng mga tao. Yung mm -hmm. katauhan mo. Uh, kaya mo bang magbago? Kaya mo bang mag-adjust? Tingin ko, yung problema ng Vice President, yung kanyang katauhan, kahit sino ang adviser, kahit sino ang strategist, baka mahirapan. Mm -hmm. Dahil 'yun yung kanyang katauhan eh. No. Ang kinakatakot ko dito Sir Ronald kasi yung katulad ng sinabi ninyong bandwagon effect, mm -hmm. eh nakikita lang din talaga natin yung intelligence quota ng ating mga voters. Ah, uh, kung titingnan naman po natin ito, this is also alarming. If ganito lang yung level ng pagdesisyon ng mga botante natin. Hindi po ba? How do we make it? Definitely. Diba? How do we make hmm. this uh, productive para sa mga botante natin, turn this around, make them educated voters? Oh, definitely. Halimbawa, sa ka ba naman nakakita ng Senado na halos kalahati ay mga magkakamag-anak? Diba? So, uh, kung babalikan mo yung political history ng ating Senado, hmm. may ilang nangyari yan. No? Ibig sabihin, uh, level ng ating butante ay pro-dynasty. Diba? Kung pupunta ka pa sa lokal, makikita mo yung level ng mga butante, pro-warlords. Mm -hmm. no? Ibig sabihin, yung mga malaking bahagi ng problema ng ating uh, bansa, ng ating sistema, lagi nating binoboto into positions of power. Kaya tama rika yung sinasabi mo, na pinapakita nito yung level ng mga butante. Pero hindi pwedeng sisihin mo lang yung mga botante. Mm -hmm. Dahil, yung political leadership natin, itong mga trapo na ito, itong mga warlords na ito, itong mga dynasties na ito, ay sinusustain yung kanilang posisyon. Kaya nga, ako, hindi ko sisihin lamang yung botante. Sisihin ko yung mga choices na meron ng mga botante. Mm -hmm. Parang hindi ganun karami. Mm -hmm. Halimbawa, napanood nyo ba yung kay Willie Revillame, yung interview niya? No? Kay Gretchen ho. Anong sabi niya? Uh, tinanong siya. Anong gagawin mo pag senador ka na? Ba't mo ako tinatanong? Eh hindi pa naman ako panalo. ulit-ulit <laughs> no? kumpletoulit siya sinasabi mm. yon. Mm -hmm. Eh bakit ka tatakbo hindi mo naman pala alam kung ano gagawin mo? Mm -hmm. Yun yung problema sa ating mga leaders, ating mga senador, mm -hmm. di ba? Ang oh. binoboto natin sila dahil magaling sila kumanta. Oo, oh, oh. magaling sila Binoboto saman. natin sila dahil magaling sila magsuklay ng bigote. Mhm. Mm no? yun yung ating batayan. Kailangan magbago 'yan. Mm -hmm. Kung hindi, yung kinabukasan ng ating mga anak at ng kanilang magiging anak ay mailalagay sa panganib. Ayan. Meron pa tayong ilang uh, isang buwan, ilang araw para nga po mabigyan ng uh, proper voters education yung mga yung mga botante natin on uh, ano uh, LGU level, di ba? Tignan natin yan. Yes. Meron pa tayong ilang taon for the national scale. Uh, yes. Next year, yun namang mid-term. Di po ba? So sana naman ang ating mga botante matuto dito. At napakaganda na naging usapin natin. Sir Ronald Llamas, maraming salamat. Hope to see you again in the next uh, programs natin, sir. Good morning! Thank you, sir! morning! Maraming salamat, Rika Jonathan. Again, happy Halloween! Happy Halloween din po sa ating political analyst sir Lon political analyst Sir Ronald Llamas, ating nakasama. Subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.